So ito po yung babae na nag-viral sa aking TikTok account, no? Babot siya ng 1 million views dahil binasag at hindi binayaran ng in-order niyang cellphone sa isang kawawang rider. So ito po ang aking komento at paki-like, share, comment, and subscribe ang aking YouTube channel. Maraming So yun na nga, ayun na nga, ito na naman tayo, nangigigil na naman ako. Ay, alam mo, lubos na lubos, talagang sobrang naaawa ako dito sa rider na to. Hindi nyo ba alam kung gaano sakripisyo ng mga rider natin upang makapagdala lang sa atin ng ating mga ino-order, kung ano pang order, pagkain, gamit o ano pa yan, na kahit umuulan, umiinit, bumabagyo, o may tsunami na dito sa Pilipinas ay nagdi-deliver pa rin yung mga yan. Dito sa kaso na to mga kakwela, mga kabiyaya, dito, unang-una, walang ibang may mali dito kundi yung babae na yan, kung sino ka man, nanggigigil ako sa'yo. At may kutob din ako na baka ito ay isang scammer or kasabwat siya na nang scam sa kanya, no? Biruin nyo diniliver nung lalaki, yung rider. Una, walang mali yung rider doon. Nagdi-deliver lang po yun. Sa lahat ng mga kapanood, pakinggan nyo po akong mabuti. At isipin yung mabuti itong mga sasabihin ko. Nag-deliver lang ho yan, nagdi-deliver. Anong kinalaman yan kung pangit o mali yung product na diniliver niyan? Kayo po yung umu-order, ang sisihin nyo yung seller. Hindi yung laging ginagawa nyo, sinisisi nyo yung mga rider. Hindi naman nila alam kung ano yung pinapadeliver sa kanila. Ang sinasabi lang ng mga seller, halimbawa, cellphone. O sir, cellphone yan, o ito, ganyan. Sa panahon kasi ngayon, talagang naglipa na yung mga scammer na yan. No? So, ang siguro para sa akin, ang pinakamali lang ng rider dito ay hindi niya chinek. Pero kung titignan mo kasi mabuti yung cellphone, no, yung phone na binili nung Ali, okay naman talaga, no? At ate nanggigil ako sa'yo. At ate, ito, sa halagang 2.5, wala ka nang mabibiling magandang cellphone ho ngayon. Salamat ka pa nga po, hindi 3210 yung binigay sa'yo, no? Dahil yung 2.5 na yan, mga China phone at kung ano-ano pang mga mumurahin na cellphone lang ho yung mabibili nyo, no? Kaya second hand na cellphone. Siguro Cherry Mobile, na sinang-unang Cherry Mobile, pwede pa siguro. Pero kung aasahan mo na maganda, yung cellphone na binili mo sa halagang 2.5, kalukuhan ho yan natin, no? Tapos ito pa ang malupit. Dito wala ako nang gigil sa'yo. Imbis na pwede mo naman na talaga, halimbawa, na ito kung hindi naman talaga yun yung in-order mo, ba't kailangan mo pang sirain yung cellphone? Diba? Ito yung isa na-high blood talaga ako. Guruin mo sige, andun na tayo sa point na mali yung rider. Sige, nandun na tayo. Pangit yung dineliver na po. Pero bakit kailangan mong sirain yung cellphone na hindi naman pala yan yung in-order mo? Unang-una ikaw yung umorder niyan. Ang sisihin mo dyan, yung seller. No? Yung seller ang sisihin mo dyan, hindi yung rider. Nagdi-deliver lang yan paulit-ulit. Kung ipapaalala sa'yo na nagdi-deliver lang po yan. Pasalamat na rin ako ngayon na yung mga rider ngayon, mga delivery rider ay medyo natuto na dahil ang dami na talagang scammer dito sa Pinas. Ang dami na talagang mga manluloko, mapanlin lang. So yan, nakikita ko ngayon na talagang dinodouble check na nila kasi noon bawal naman talagang buksan kung ano yung pinapa-deliver nung seller or kung ano yung pinapa-deliver ng customer nila, bawal ho talaga yan buksan. So dahil ang dami ng scammer, talagang pinipilit na nilang makita yung cellphone kung legit ba na okay or baka mamaya scam nga. Nung nakaraan nga pala may napanood ako na ganitong kaso din pero hindi sa cellphone kundi pareha sila na parang scammer. Ganito yung nangyari, no? May nasunugan na lalaki or may isang lugar na nasunugan at nagpost tong lalaki na to na kung pwede makahingi ng tulong para sa kanya mga kababayan. Etong hinayupak ng mga scammer na to na wala talagang awa, no? Na imbis tumulong may pag-iisip pa ng mga scam. Una-una mga kaibigan, mga kakwela, mga kabiyaya, wag na wag ho kayong
maniniwala sa mga text messages na mga nanalo kayo ng ganito, nanalo kayo ng ganyan. Na wag ko kayo maniniwala dahil uso ngayon ng mga scam. Di minsan naawa lang talaga ako sa mga rider kasi syempre hirap din ng trabaho at kasino lang din naman yung kanilang sahod, no? Tapos ang mangyayari, abono pa sa halimbawa, umorder ka ng halagang 500 sa Jollibee. So sila ang mag-aabono ho nun. Ngayon, pag hindi mo sinipot yun, o binaliwala mo yun, o hindi mo binayaran yun, sila mag-aabono nun. Hindi saan na sila kukuha ng pang-pauwi sa kanilang pamilya, pang gasolina, kulang pa nga ho yun. Dapat minsan maging malawak din tayo, no? Kasi minsan may mga napapanood ako ng mga customer na nagagalit sa mga rider dahil ang tagal nga daw. Aba, una-una, napaka-traffic na ho dito sa Pilipinas. Sobrang traffic na ho dito. Hindi nyo ba iniisip yun? Alangan naman na lumipad yung mga yun, wala namang pakpak yung motor niyan. Isa na yung sa isin nyo nga yung pag-iisip yun, nangigigil ako sa inyo, ha? Tingnan mo na nawala na yung mga YouTuber na mga nampaprank na mga rider na magbubuk sa ibang lugar tapos hindi nila sisiputin at ang kawawa yung rider dahil inaabonuhan ho nila yung mga binibili niyang mga or yung mga ino-order ng mga nangpaprank. Buti nga kamo na wala na yun, no? May mga gumagawa naman ng mga prank ngayon para sa mga rider pero may binibigay sila o may talagang pabuya na ginagawa sa rider, no. Hindi kasi tulad no na may nagpa-prank, ipipin sa ibang lugar tapos magugulat na lang yung rider na hindi pala doon. Di abono na naman sila, di kawawa naman sila, di ba? Ngayon eto dito sa kaso na to, halatang-halata mo nakasabwat tong babae. Kasi ultimong pagdating ng cellphone, sinita niya agad yung tawag dito, yung balot, no? Ba't ganun daw yung balot? Ganun agad, bukas agad, ba't ganun yung balot? Tapos galit-galitan yun yung mga taktika ng mga scammer, eh. Yun yung mga taktika ng mga taong mapanlin lang o manluloko ng kapwa. Yung tipong nagagalit-galitan. Kung makikita nyo naman doon, binuksan agad. Tapos pagtingin, hindi nga man lang inopen muna kung okay ba yung cellphone. Ginawa lang, tinignan-tignan, tapos nagdadakdak, tapos ibinato. Ay, yung pinaka doon, yung sinira mo pa. Pero doon ako natouch sa sinabi nung talagang halos maluha ako doon sa sinabi nung rider na yung pera na yun, pang birthday pa ng anak niya. Hindi pa kayo naaawa? Wala ba kayong mga puso? Buti pa ako may nguso. Joke lang, wala talaga yun. Pinasok ko lang para magka-rhyme. Diba? Wala ba kayong mga puso? Yung 2,500 na pera na yun, pang birthday niya pa pala sa anak niya. Sabi, ganun yung nangyari. Diba? Anong gagawin niya? Kung halimbawa na ibalik niya sa seller yun, o kung may ibalik niya, paano niya pa may ibabalik yun? Wasak na nga yung cellphone. Paano? Buti na lang sana kung kasing bait ko yung seller na yan. Sige, ito ginawa. May video, di ba? Mga papanood ko yun papanood ng rider sa akin yan, eh. Sige, ganito na lang, balik ko na lang sa ito kahit maghati na lang din tayo. O kaya, balik ko na lang sa ito. Pang birthday pala ng anak mo, di ba? Kung lahat ng tao, lahat ng seller, kaparehas ng mindset ko. Wow! May pera din ako. Baka mamaya may mga pag-book dito. Wala akong pera ngayon. Nanggigil talaga ako doon, promise, yung binato niya. Tapos, diba? Ang hirap ng trabaho ng mga rider. Huwag naman hutang ganyan. Kung halimbawa ng mga nalilate yan o natatagalan yung mga order nyo, isipin nyo yung traffic at yung daanan ho. Kapag na-aksidente naman yung mga yan, bakit babayaran nyo ba sila? Diba hindi? Kapag may nangyari sa kanila, kayo ba sasagot ng pang-hospital nila? Di ba hindi? Kaya nag-iingat din yung mga yan. Kaya kayo, maging mahaba yung pasensya at pangunawa nyo sa mga rider. Hindi yung porket na late lang yung pagkain nyo in-order nyo, makagalit kayo. Hindi porket mali lang yung dinilibre sa inyo, sisisihin nyo yung mga rider. Huwag naman mo ganon. Pangit naman yung ganon. Panatiliin pa rin natin yung pagiging kapwa Pilipino natin, no? Kasi ibang lahi nga, babait nyo sa mga kapwa Pilipino pa ba natin, di ba? Mga kadugo natin yan, mga kababayan natin yan, dyan tayo maging mabait, mas maging mabait
Katulad nung mga nakaraan, 'di ba? May mga nakikita nyo sa social media, may mga sinuntok na rider dahil mali yung order. May mga rider na mga pinagmumura, binubugbog. May mga rider na mga ino-hold up. Isa pa to eh. Yung nang hold up na to, nang igigil din ako dito. 'Di ba? Ay, nako. Isa naman nawakan nyo yung pag-iisip nyo. No? Sa lahat ng mga kapanood nito ng mga scammer dyan, yung mga mapalin lang dyan, mga nilulaw ko lagi yung mga kababayan natin ng mga rider, mga delivery rider, no? Sana naman wag naman sanang ganun dahil napakahirap din ng trabaho ng mga yan. Dahil yung kaliwang paa ho niyan, nasa kabilang ukay na rin, no? Dahil napakadelikado po talaga ang kanilang trabaho at lalo na nasa lansangan sila. Pero nyo, isipin nyo, maulanan, maarawan, kahit may bagyo, nandyan sila, kahit papano nag-umaasa na may umorder o magpa-deliver na parang kahit paano kumita sila, may pang-uwi sila sa kanilang pamilya. Huwag nyo na lang sana din isipin yung rider, isipin nyo na lang yung pamilya, no, at mga anak noon, yung mga may kinabang sa kita nila, no. Sana yun na lang yung panatilihin natin, huwag naman puro galit, puro pride or puro init ng ulo yung pinapanatili natin sa ating katawan. So kung gusto nyo nga po pala mapanood yung full video, yan, hanapin nyo lang sa Facebook, no. Ang hinanap, nakita ko kasi yan, ang nakatitle dyan, kayo na lang umusga kung scammer ba siya o hindi. So yan, panoorin nyo na lang doon at maraming salamat sa walang humpay na suporta sa aking YouTube channel at sa mega shoutout sa buong sumusuporta sa aking kalasong kalahi. Triboy Longgo, I love you all and bye bye and God bless, no. Peace out. Itim ng kilikili ko.